Yung aking Oscar, oh. Noon, tanawa, nakaunlan siya, nakahabol pa. Yan, hawal. Daddy is nasa hospital man si Daddy. Ang si Oscar na lang yung aking kaya ako. At ako'y mag-walk na naman. Sana okay lang si Daddy, no? Get up na ta, Oscar, uy. Mommy is going to work na.